So, minasang, welcome dito tayo sa topic number 8. So, topic number 8, kaimono. Tungkol sa kaimono, no? So, this topic number 8 ay meron siyang nakapaloob na lesson 15 hanggang 16. Okay? So, umpisa natin dito sa lesson 15. Okay. So, lesson 15 Top uh lesson title natin is kawaii. Okay. So, what is the meaning of kawaii? Okay, kawaii is for the cute or pretty. No, cute or pretty. Hi. Okay. So the question before we start is is there anything that you want to buy or where do you often do you do your shopping? So, ito. So this expression can be learned sa lesson 15 at 16 na pag-aaralan natin sa loob ng topic number 8. Okay, before that, Minasang, so let's proceed for first for the vocabulary. Okay, so I sent the vocabulary ahead of time. So that's why I hoping na na meron na kayong vocab dito. So ngayon, so JFT exam is, the JFT exam for vocabularies is picture cues. So hindi siya English to Japanese because the JFT exam is for the foreigner. So, walang specific na language na gagamitin. Pero ni Honggo, yes. Pero yung meaning niya in the other language, wala. That's why gumagamit dito ng picture cues. Now, so this picture, identify which is dito sa loob ng box. Ni Honggo din, What is it in Japanese? Okay. Now, I will give you time to choose the Correct option. Nandito sa baba. Kita ba yung pinakang baba? Ang pinakang kanto ko, uh, right corner, 134, page 134. Kita? So kapag kita yung page 134, so kita, I think kita na yung um, entire screen. Okay, so minasan, dozo. So. Okay, so minasang let's check. So pakinggan natin how to pronounce in Nihongo using this listening CD. Ichi. T-shirts. Naririnig ba? Na mabuti? Naririnig? Okay, hi. So letter A is T-shirts. T-shirts is for T-shirt for our languages na for our language na English. T-shirts. Ni. Kasa. Hi. Ichi. T シャツ T シャツ T シャツ 2, 2傘サ t はい時計、はい、時計4絵はがき,絵はがき5ハンカチ6電子辞書7カメラ、はい 8. ビデオカメラ,、はい、カメラ 9. ティーカップ 10. マウス 11. 花<な> 12. アクセサリー 13. 帽子 14. Saif. Okay, saif. So, minasang yung number 12 dito, yung accessory. So, include dyan yung hikaw, sing-sing. So, possible kasama dyan yung mga bracelet or yung mga uh, iba pa mga kolorete. Okay? So, yung mga iniipit sa buhok. Yan. Pwedeng isama dyan sa accessory na yan. Okay, so nakuha ba ito mga ta? Okay now, so punta tayo sa kasunod. So, yung kasunod natin dito, minasang. So, eto mga to, how to count. So, sa mga bagay, minasang, uh, in Japanese, in Nihongo, meron silang iba't ibang uri ng pagbibilang. Okay? So, na, naandun ba ito sana? Sa vocabs na binigay ko sa inyo? Naandun? Okay, so kung wala doon sa vocabs na ibinigay ko, so bibigyan ko kayo ng, eto, i-reveal natin to. So minasang para sa maninipes na bagay, kagaya nitong panyo, nitong handkerchief, is may po siya. No? So example niyan, ichimay, mimay, sangmayong, may gomay, and so on and so forth. For the tin, no? tin sa manipes. Okay, notes, take notes. Ha? Huh? Counters for the Fifteen things may ang ginagamit. No special include. Walang special number dyan. Now, pagdating naman sa... Ichi. Pagdating naman dito sa number 2, okay, ko naman siya para sa general counters sa maliliit na bagay. No? Ang special niya dyan is yung 1, 8, Yung 1 saka 8 at 10. Iko, hakko, tapos yung 10. Jukko. Okay? Then, para naman sa bind, sa bind, ito ah, hindi na siya manifest, hindi pages ang pinag-uusapan dito. Yung buo na. So, sa number 3, so, number 3 is for satsu. So, letter D po tayo dito. Zatsu po. Zatsu. Zatsu. No? Kasama dyan, minasang yung bo, bo, uh, dictionary, yung mga notebook, basta nakabind. It's either soft bind, ring bind, hard bind. Ha? Huh? Yung mga yan. Yung makakapal. Okay? Pagdating naman dito sa number four, sa mahaba naman. Sa mahaba ito ha. Yeah, kagaya ng payong pahaba. Lapis. Yan, lapis. Yung mga pahaba. O, oh, ah, hon naman ang ginagamit yan. Kaya alam mo, yung mga special na gamit dito. Sa number one, sa isang piraso na mahaba, ipong. No? Sa number three, Sambong. Ne? Sensei, sorry. Paulit ako dun sa ano. Number three. Sambong. Ay, hindi, Sorry. Dun sa may small things kay ko. Yung special lang. Sa C? Okay, Apo. hi. So, special po natin sa letter C is yung number one. Yung number eight. So, sa number eight is hak. Okay? And para sa number 10 is Juko. Ayan. 8 and 10. Wala siya dito, no? Wala, putol. Ah. Okay. Okay. Para naman dito sa letter B, sa mahahaba, sambong para sa number 3, ipong sa 1, sambong sa 3, sa 8, hapong. Sa 8 is hap pong. Ayan. At sa number 10 is jup pong. Ayan. So, maybe dito ko na lang siya sa taas ilalagay. So, dito na lang. 10. Ay. Dito. Dito sa mahaba. Ayan. Tapos yung 8. Okay? At kapag ginamit sa interrogative ng pahaba is nambong. Nambong. Ayan. Na? Sa so, dito naman sa letter C, nangko lang siya. Nangko. Okay. Sa letter D, minasang, wala siyang special. Is that, uh, number one, Special. Number one, sila so, kay ko na dito sa makakapal is Ayan number one, tapos number 10 juice satse. para sa 10. Then para sa 8 naman is has satse. Ayan. ayan. At counters for this sa number 5 is tao. So, nin naman siya, na? Hitori, futari, sangnin, yonin, gonin, and etc. So, I hope alam na itong sa tao. Okay so now let's proceed for the ano uh, read and write ah uh, no li listen and write So pakinggan natin so depende sa maririnig natin kung ano ba siya so hopefully nag ano na 2021 na magbago na kayo so dapat tama na 'yung pandinig nyo Ha huh? Okay so example natin dito iko isang piraso Ichi. Ikko. Yeah, ikko, no? Ikko for one piece. Isang piraso. Now, punta tayo sa number two. Pakinggan natin. Oh, nakalabas na yung, ano? yung whiteboard. Patingin. Baka wala na yung whiteboard nyo. Ha? Wala nyo na. Okay, hi. Sige. Number two. Ni. Ni. mai. Okay. Ni. Ni mai. Oke, okay, let me see. Ni. Ni mai. Okay, hai. Sige. Okay. Ani yun to? Hindi ko rinig. Ni. Ni mai. Meron ba? Oh, meron na. Naririnig eh, ba ng eh. iba? But si Gerald wala? Hindi ko narinig yun po. Okay, hi. So, ulitin natin. Ha? Pamute siya. Baka sakaling ana. Oh, gets ma? Hindi, wala pa. Wala. Wala pa ka. ka. Oh, ito. Nagtitripan mo ang sensei. Ito lang. Sang. Iti. Ito, yung one. Narinig mo yung one. Opo. Iko. Ni. Iko. Ni Mai. Ayan. Asin mo kasi yung ano, yung virtual background mo. Puro damo nakikita namin sa'yo eh. <laughs> Ayan na. Ayan. Hindi <laughs> ko makita. Labo. Sorry na. Okay. So, wala siya extension sounds ha, Kate? Wala siya extended sounds ni may lang. So, dapat binilang mo yung kahon doon sa sinulat mo. Ako na nga Ah, uh, hi. Sige, sa so, punta tayo sa number 3. Ano hindi ko nga narinig yung Sambong. Sang. Sambong. Sang. Sambong. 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 Okay. By the way, dun pala sa pagsulat ng may kanina, ha, medyo maliit yung ulo ng iba. Yung iba hindi lumagpas. Now, pagdating naman dito sa sambong, yung ho nyo lumagpas naman, which is hindi dapat lalagpas. Eh? Yung may, yung ma, lagpas yung ulo niya. Pero yung bo, hindi dapat lalagpas. Ah. Okay, hi. Sige, yung bang? Yung. Yung sats. Yung. Yung sats. Sino yung nakabibo 1906? Pare name nga. Akin sensei. Ah, sige, sige. Hi. Ano yung, core? yung Hindi ko narinig ulit. Ano yun? Yung. yung sets. Yung. sets. Hi. Kita ko na. Yung. Yung Hi. Hey. Okay. Okay. Yung. yung sets. Okay, hi. Yung sets. Yung sets. Apat na bind, no? Apat na bind. Hi, sige. Go. Goko. Go. Goko. Go. Goko. Go, go, ko. Five na. Okay, kita ko na. Sige. Alam, hindi ko naririnig yung five. Ano ba yan? Goko. Go. Goko. Patingin, Erwin? Okay, hi. So, dialect barrier pa rin. Go. Goko. Goko. Oh, ikaw, Gerald, naririnig mo na ba? Hindi ko narinig yung five cents eh. Kanina, paulit-ulit, ba't kaya di mo naririnig? Paano nga yung... Naka-headset ka ba? Earphone. Paayos yung ano, connect and disconnect ulit. Ah, baliktad. Disconnect and connect pala. Ano nang hindi disconnect ko? ti ano mo? Yung... Ano ba nito? Jack. Ayan. Go Goko Okay na? Ayan po oh, Sabi sa'yo eh Hindi Tatry ko ulit San sa'yo Ano 5? Go Goko Go. Meron na? Wala Wala but you know, but nari- naririnig ba ako ng lahat? Pasenyas nga ako, naririnig ba ako ng iba? Oo. Ikaw lang yata, hindi. Bakit? Ano nangyari? Hindi ko alam, pero, pero pag ikaw nagsasalita, pag naririnig. Pag nagsasalita, nagsasalita ako, naririnig mo. Opo. Nangyari. Okay, now, so, punta tayo sa number six. So, Minasang? Dok. Yoning. Roku. Yonin. Okay, hi. Yonin. Para sa number six, ne? Yonin. Oh, yonin is six person. So, number five is five piece. Five pieces. So, four is yung four uh, pieces of bind, books. Yung bong, uh, sambong is three pieces of long things. Then, dito naman sa flat things na number two. Okay. So, now, so, before we proceed, okay, so, punta na agad pala tayo sa, na, pattern natin. Anong oras na? Alas 5? Alas 5 na ba? 4 pa lang na. Okay. So, this is our first pattern, minasang. So, noun one person, particle wa, Noun to person ano ah, noun to particle ga hoshi desu hi okay. hi what is hoshi and in english what's the meaning of hoshi okay so want no want so okay so this pattern is used when talking about things one wants or want to buy okay so yung ilalagay mo dito ikaw. Ne? So, ikaw dito ang ilalagay mo. Kapag statement yan minasang at hindi mo tinatanong, dapat ang lagi mong ilalagay dyan ay ikaw. No? Tapos, particle wa, ikaw yan. Tapos, yung ilalagay mo sa particle ga, yaan yung mga bagay na obses ka. Ne? Obsession ito. Okay? So, hoshi is treated like an e-adjective. The conjugation is the same as the other e-adjectives. So, minasang, so pag sinabi mong I want, so hoshi yung gagamitin. Pag sinabi mong I don't want, so iko -co conjugate mo siya gamit kung paano i-treat ang uh, e-adjective. So, kunay lang siya. Pag sinabi mong I want, hoshi des. Pag I don't want, hoshi kunay des. So minsan this pattern is, can be translated as I want something. Bagay to ha? I want something. Bagay po. Gusto ko ng bagay na yun. Okay? Iba pa yung I want to do. Gawin naman yan. Ito naman, gusto ko nang. Na? Ayan. Okay, so, tingnan natin yung example sentences natin dito. So, meron tayo dito. So, person wa naunga hoshides. Person wa naunga hoshides. Okay. Example natin dito, gusto ko nang damit. I want t-shirt. Okay? I want t-shirt. So, yung person natin dito, siya yung ipa-particle wa natin. So, watashi wa. Tapos, yung bagay kung saan ka t-shirt, so, siya yung igagawin mo or lalagyan mo ng particle ga. So, t-shirts nga hoshi desu. Watashi wa t-shirts nga hoshi desu. Okay? Simple as that. I want a new television. Okay, so yung person natin dito is ako, Watashiwa. Ano yung gusto mong bagay? Bagong television. So, paano sa Japanese yung bagong television? So, atarashi teribi. So, modified yung ginamit natin dito. So, using modified, so you can use the modified noun as one word. So, at atarashi teribi. So, siya yung iyong obses. Particle ga hoshidesu. Watashi wa tarashi Teribinga, hoshi desu. Okay po. So, para siyang kagaya ng ski. Pero si ski, gusto mo siya. Ito naman, gusto mo magkaroon. Obsession. No? Okay. Now, paano siya gamitin into interrogative question? So, the interrogative question, so yung person natin dito, kapag ginamit naman natin sa tanong, Uh, hindi mo naman siya pwedeng itanong sa sarili mo. Ano bang gusto ko? Na? So sa ibang tao mo naman siya itatanong. Ano ang gusto mo? Saan ka obsessed? Okay? So naniga hoshi desu ka? What do you want? Na? For example, kausap natin natin dito si Mr. Shin. Mr. Shin, what do you want? So Shin sang wa. Naniga hoshi desu ka? Shin wa. Naniga hoshi desu ka? So example niya I want a cool car. Okay. Yung salitang cool dito minasang is astig or pogi. Ano yung cool? Ano yan sa so, vocabs natin? Cool. Hindi malamig ha, may malamig bang sasakyan? Yung aircon malamig, pero in terms of appearance, cool. Ano 'yung cool? Yes, kakoy, 'ne? Okay, hi. Watashi wa kakoy kuruma ga hoshi desu. Watashi wa kakoi kuruma ga hoshi desu. So, ganyan lang po yung tanong no. Nani ga hoshi desu ka? Kakoi kuruma ga hoshi desu. Anong gusto mo? Gusto ko pera. Paano mo sabihin yan? Gusto ko pera. Erwin, how do you say gusto ko pera? Nakalimutan ko yung money. Ano Naku, ko, dami mo makakalimutan. Pera pa. Huwag <laughs> <Okane>. oh. <laughs> mo laughs> oh. makakalimutan uh, yan, ha? Kanabi yan? Tak. O kane. O kane. O oh. kane. Oo. Ah, hey. Uh, Gusto ko pera. Patasiwa. O ka. Uh, ah, patasiwa. O kane. O kane. O kane. Okay, oh. so yung pattern natin ay ito, no? person wa tapos yung bagay na kung obsessed ka then ga hoshi des okay ulit watashi wa uh, okaniga hoshi des okay watashi wa okaniga hoshi des okay okay paano naman sabihin gusto ko ng malaking bahay kate i like or i want big house Watashi wa I um, Watashi wa oki uchi ga hoshi desu. Yes, watashi wa oki uchi ga hoshi desu. Okay? Hai. Ku, paano mo naman sasabihin, I want red car? Uh, watashi wa akai kuruma ga hoshi desu. Okay, akai kuruma ga hoshi desu. Okay? Paano mo, Lulu, paano mo sasabihin, Nice person. Hito, hito. Ano yung nice? nice? Ano yung nice? Kire. Um, uh, beautiful I... yan. Oh, yung mabait na lang. Ano yung mabait? Mas <laughs> di ko alam to <laughs> Yes, what is mabait in Nihongo? Uh, Je, what is mabait? Ito, ito okay, no... so ano na lang? Ano? Good person na lang. Good person. What is Good person want eh, ko. Uh, uh, ihi to. Ihi to. Okay, good. Ihi to. Okay, now, paano mo sasabihin, I want a good person? Watashi wa ihi to hoshi desu. Particle? Ano naman walang particle? Na, watashi wa watashi wa ihi to nga hoshi desu. Yes, ihi to nga hoshi desu. How right. uh, about mabuting kaibigan? Uh, good friend? I want a good friend. Yes. I want what a that? good friend. Ay, ako pa ba? Yes. Yes. Naman. Yes. Shinsetu. <coughs> good. Good na nga. Good. I. E. I. E. I want uh, a good us? friend. I want a good friend. I want a good Yes. Watashi wa i-tomodachi nga hoshi desu. Okay? I-tomodachi ga hoshi desu. Okay. How about... Ano? Uh, bagong bahay. Roma, gusto ko ng bagong bahay. Um, watashi wa... Um, atarashi uchi ga hoshi desu. Yes. Watashi wa atarashi uchi ga... Hoshi. Sensei, may may question din ako pala. Hi. Paano kapag um, nakamodified na adjective? Maglalagay pa nang na or hindi na? Maglalagay. Ano bang gusto mong sabihin? Um, for example, ano? Um, for example, na adjective. Kunyari, you may. Hi. Kunyari, you may... Um, Um, person. famous person, oo. Uh, so, wala ragay, pong ma... Ano, yung mga dating rules, as is po yan. So, pag sinabi hmm. mo, I want a famous person, uh, try mga. Uh, watashi wa you may na hito ga hoshi desu. Yes, good. Tama po yan. Ah, uh, okay. Thank uh, you. Uh, tama po yan. Oh, yeah. okay, hi. Ano yung madami? Marami. Meron na? May nihongo na na marami? Many? Many? Naku, sa'yo ko pa naman tinapat yung gusto ko na maraming pera. Sanjay, marami. Hi, hi. Eh, taksang. Ano po? Tak taksang. Taksang? Hi, taksang. Okay. Watashi wa taksang okani nga hoshi desu? Yes. Watashi wa taksang okani nga hoshi desu. Taksang is for many. Huh? Isa siya ang uri na adverb of quantity na sa siyang adverb si taksang tashi wa taksang o kane nga hoshi des okay hi so okay any question dita so the interrogative question is nani ga hoshi des ka ano ang gusto mo okay hi kusang ima nani ga hoshi des ka <laughs> Uh, watashi wa atarashi uchiga hoshides hoshi desu. Okay, now. Chain question tayo. Tanong mo kay Kate. Uh, Kate-san. Uy, may nasa nga Walang nagahamon dito ng away ah. Anong gusto mo? <laughs> Baka away yung ibigay nyo Wag ganun na Okay, hi. <laughs> okay, hi. Mapakita nang si Kate. Kate-san wa naniga hoshi desu ka? Watashi wa um, um, Kate sang wa nani nga hoshi desu ka? Uh, watashi wa oki okay, uchi ga hoshi desu. Okay, very good. Okay, hi. Pakita nang si Irvin. Irvin sang wa Nani ga hoshi desu ka? Okay. Watashi wa takusan o kani ga hoshi desu. Okay, nagamit na. Okay, hi. Hey, pakipasa ah. Uh, kay Je. Ah. Uh, ah, uh, Jisang wa nani ga hoshi desu ka? Okay. Hey. Watashi wa oki uchi ga hoshi desu. Come again. Oki uchi nga Hoshides. Okay. Yes. Okay. Pakipasa kay Roma. Roma-san, wa nani nga hoshi desu ka? Watashi wa uh, mansyon nga hoshi desu. Oh. Okay. Pakipasa <laughs> nga kay Jess. Jess-san, wa nani nga hoshi desu ka? Ha? Okay. Watashi wa Oishi pizza ga. Oishi. Oishi ano daw? Pizza. Pizza. Okay, oishi pizza ga hoshi desu. Okay, hi. Paki-pasa kay Lulu. Lulu sang. Uh, nani ga hoshi desu ka? Watashi wa atarashiku kuruma ga hoshi desu. Okay, hi, very good. Karasama des, minasa. Now, merong question. Sensei, Ah, uh, ito bang paggamit ng Hoshi is para lang sa bagay? Okay, basahin natin yung question. Ano bang question? The question was, Sensei, ito po bang pattern na to? Pang things lang siya, applicable na once. Yes, obsession lang po ito para sa mga bagay, sa things. Okay, ano po ba yung iba pang naiisip na gusto ng alo po? Ah uh, Ano? yung mga wants, or, pwede ba yun sa mga dreams, yung mga ganyan, yung wants mo sa dreams mo. Yung ah, yes, ganyan. pwede po. Tangible and intangible, pwede po. Basta mga bagay, na. Ah, okay. Want things, no? Want things. Bagay lang pala, Sensei. Eh. Yes pa. Uh, pero yung ano, uh, ano ba yung dreams mo? I want dreams. So medyo maano ano siya, broad. Sige, sige, I want to go Germany. Oh, verb yun, na 'yan. Verb, verb na po 'yan. Iba po 'yung verb sa noun. Sa so, mga noun lang po 'yung magugustuhan natin dito. Obsession. Ayun dito noun. po noun lang, obsession. Ah, uh, 'Yun, 'yun po 'yung tanong. So, pwede po ba sa verb? So, for the meantime, itong pattern na po ito is mga obsession tungkol sa noun. No, want something. So, gusto mo siyang magkaroon ng bagay na 'yan. So later mapapag-aralan natin kung paano naman Gustong gustong gawin, gustong gawin. So dito naman gustong magkaron. So sensei kasama yung person dito or hindi? Kasi kanina yes. example ito. noun 'yon, 'di ba? Oh, noun po, basta noun po. Hindi po pwede pa muna 'yo. Oh. Ibang pattern yung gusto mo ng adjective, iba po yung pattern ng gusto mo ng verb. Ah, uh -oh. okay. So for the meantime, noun po muna yung mga gusto natin dito. Okay, hi. Any question pa Okay, hi. Sige, next tayo. So Okay, so ito naman po uh, follow-up question po ito. Yung kanina, ano ang gusto mo? So, example natin kanina, ano ang gusto mo? Sabi mo is malaking bahay. No? So, ito naman don na ginagamit naman siya kapag tinatanong mo yung ano, uh, anong uri No? So, halimbawa, sabi mo, ano ang gusto mo? Bahay. Anong uring bahay? So, malaking bahay. So, yun po yung paggamit niya. So, sa so person wa, don na naon ga, hoshi ka, what kind of accessories do you want? No? Anong uri ng accessories? So, tinanong mo siya, anong gusto mo? Gusto ko ng accessories. Now, the question, follow-up question, what kind of accessories do you want? Anong klase? Kasi marami yung accessories. So, doon na accessory nga Hoshi desu ka. So, pwedeng necklace, pwedeng hikaw, pwedeng bracelet. Na? I, I want some cute accessories. So, gusto niya yung cute accessories. So, choose ito. So, cute accessories. So, watashi wa kawaii accessory nga Hoshi desu. Watashi wa kawaii accessory nga Hoshi desu. Ayan. So follow-up question ito. Kung unang tanong mo ano ang gusto mo at binigyan ka ng medyo broad na answer, pwede mong gamitin itong follow-up question. Halimbawa, uh, ngayon ba ano ba yung pinaka gusto mo ngayon? Ah gusto ko ng ano nang sasakyan. So yung sasakyan, pwede mo pang na i-specify. Anong uring sasakyan? No? Anong uring sasakyan? Ayan. So, cute accessories is for kawaii accessory. Now, minas ang punta sensei, tayo. Yung Ay. Yes, Ay sorry, Sensei. Sensei, yung accessories may may parang dasha. Ibig sabihin niya, ano, parang nakalong pa. ano siya. Ah, po. Extended, Extended sounds, sounds po siya. Ah. Thank you. So, minasang punta tayo sa page 136. Okay. So, punta tayo sa page 136. So, meron tayo dito. So, nakita itong ano na ta? What do they want? Ano yung mga gusto nila? So, sa row dito, sa row number 1, ano yung mga gusto nila? Pipili kayo dyan. No? Letter A hanggang letter J. Ngayon, anong uri? So, magka follow-up question. So, una, question number one. Ano gusto mo? Halimbawa, example kay Kara. Kara sang ano ba gusto mo? Sabi niya, accessories. Tapos, anong uri? So, la sabi niya, letter F. Kawai. No? So, pipiliin niya lang. Letra lang. No? So, nani nga hoshi desu ka? Letter A hanggang letter E. Don Donna mono nga hoshi desu ka? Letter F hanggang letter J. Mono, minasang is, ibig sabihin ng mono is things, bagay. Eta. What kind of thing do they want? Okay? So, listening comprehension, please mute lahat. At, oh. Gerald, sana makarinig ka na dito. So, try natin kung maririnig. Hi. So, example natin dito is uh, kay Karasang. Ichi. Kara san wa Nani ga desu ka? Gerald. Okay, hi. Yan. So, accessory. Sabi niya accessory tapos inulit niya kawaii accessory ga hoshiides. That's why letter A and letter F. Okay? Now, so start let number 2 hanggang number 5. So, para sa inyo ito. Hi. 2 シンさんは、何が欲しいですか私ですか車私は、かっこいい車が欲しいです<に>2シンさんは、何が欲しいですか私ですか車私は、かっこいい車が欲しいですオッケーはいそう、あネングストンのシン Ano daw yung gusto ni Shin? Sasakyan. Anong uri ng sasakyan? Letter H, pogi or astig na sasakyan, no? Kakoy kuruma. Nakuha ba? Okay, now, punta tayo sa number 3. Kay Joy tayo. Ano ang gusto ni Joy? San. Joy san wa nani ga hoshii desu ka? Tea cup ga hoshii desu. Hey, どんなティーカップですかそうですねおしゃれなティーカップが欲しいですはい、そぱ3ジョイさんは何が欲しいですかティーカップが欲しいですへえ、どんなティーカップですかそうですね

4. <レ>キムさんは何が欲しいですか私は時計が欲しいですどんな時計アニメの時計が欲しいですはいはいえー、キムさんは何が欲しいですかコウキムさんは何が欲しいですか、uh, 時計です時計どんな時計、uh, アニメの時計ですはい。So 時計 letter e, and letter I, アニメな、はい、<5. S 1> んテレビですか。

Okay tayo dito? Any question, Minasang? Okay, so kung wala po, proceed si tayo. Yung yes, ano, yung sorry po. Yung po yung sa letter J, o na? Hi, o na. Ayun Ay, po yung ano niya, pronounce. Ba, uh, yung salita is o So nilagyan lang siya ng part ng na kasi nga i-modified niya yung teacup. Kaya naging o share na teacup. Na. Pero yung words alone, yung salita passionable is ah. o share. O share. O -share. Okay, so dito uh, ginawa natin kanina yung chain questioning natin. So Now, punta tayo sa susunod na pattern natin, Minasang. So, before that, meron tayong conversation dito, kay to Bompole. And papakinggan natin. So, listen to the conversation and while listening, so, look at, look at the pattern na ginamit nila and observe what is the new pattern na gagamitin dito. Suzuki-san wa カラさんのバースデーパーティーに行きますかはい。鈴木さんはカーラさんに何をあげますか私はアクセサリーをあげます。アクセサリーですかいいですね。オッケーはい、ぱ。鈴木さんはカーラさんのバースデーパーティーに行きますかはい。鈴木さんは カーラさんに何をあげますか私は、アクセサリーをあげます。アクセサリーですかいいですね。は a h y そんな conversation。g bagong napansin pattern? Na it Kate, ano nap bag pattern? may dalawang name yung ginagamit ay na may involved na two yeah, person. Dalwan tao ano, Suzuki Sangwa. Ito tama, tama po 'yun napansin niya. Suzuki Sangwa tapos Kara Sangni. Okay, so bago nga ito, tama po. Okay, hi. How about J? Ano pa 'yung napansin bagong pattern nita? Ano po? Mm, yung Agemaska. Agemas, yes, yung salita. Nani o agemas ka? Agemas ka. Nani wo agemas ka. Okay, yung salita agemas. Then, sumagot siya dito, accessory wo agemas. Okay, so ano bang ibig sabihin yan? So, itong conversation na to, maintindihan natin dito sa pattern na pag-aaralan natin. Okay, how? Yung pattern natin, minasang, is eto pa. So, noun one, unang tao na involved, particle wa. Pangalawang tao na involved, particle ni. Tapos, pangatlong noun na involved, particle wo, at ang verb na gagamitin ay agemas. Okay, ano yung salitang agemas ayon sa vocabulary na ibinigay? Gerald, what is agemas? To give. Yes, to give. Okay, hi, to give. Okay, ano ba itong pattern na to? Okay, hi. So, this pattern is use. di ko makita. Ayan use when talking about what is given to whom. So, pa, ito daw ay minasang, so kapag pinag-uusapan yung mga bagay na pag magbibigay ka sa isang tao. Okay? Noun 2, yung nasa noun 2, can never be the speaker. So, ibig sabihin minasang, yung noun 1 is, siya lang yung nagsasalita dito. Na? In that case, yung noun 1 is the speaker, or it is understood. So, yung noun one and the noun two, okay, minsan daw tinatanggal. So, pero wag mo siyang tatanggalin parehas ha. Kapag tinanggal mo yung noun one, pwede mong itira yung noun two. Kapag tinanggal mo yung noun two, dapat itira mo yung noun one. Ha? Okay? So, yung ilalagay natin dito sa person number one, Sensei. Hi. Clarification. Kasi sabi dito, um, and noun 1 and noun 2 are and or. So, it's possible to omit uh both. Ah, uh ah. So, uh, okay. Kapag naiintindihan mo na yung noun 1, pwede mo nang tanggalin. Kapag naiintindihan mo na yung noun 2, pwede mo siyang tanggalin. Pero hindi mo siya pwedeng tanggalin parehas kasi wala na matitira dyan. Ah, uh, okay. Ah, uh, Ubus yan pag tinanggal mo. So medyo mawawala na meaning kapag inubos mo yan. So dapat magtira ka. Halimbawa, binigyan ako. Tapos binigyan si. So tinanggal mo yung isa, nagtira ka ng isa. Na? Kapag nag- pag nakita, pag na itinira mo na lang ay cake, binigyan ng cake. So kulang sino kanino? Na? Yan po. Okay? So sa interrogative question, meron tayong dare ni saka naniwo. Ang ibig sabihin po nung dare ni, kanino mo ibibigay? Yung interrogative question na dareni ni agemas ka, kanino mo ibibigay? Yung naniwo wo agemas ka, ano yung ibibigay mo? So dalawa po yung tanong na pwede natin gamitin. At yung noun one na dapat nating ilagay, siya yung tagabigay. Siya yung galante dita. At yung noun number two, siya yung tagatanggap siya ang tagatanggap. Tapos yung noun 3 siya yung bagay na ibibigay. Okay? So para mag kapag i-imagine mo yan, ipi mo siya para siya ang ganta. Ikaw yung noun 1 nagbigay, yung noun 3 nasa gitna, yung regalo papun, patungo sa noun 2. No? Kung i-enlarge natin siya, palalakihin natin, ganito siya. Ayan. So, yung noun 1, taga-bigay. Yung noun 2, taga-tanggap. Yung noun 3, siya yung ibinigay at natanggap. Okay? So, balik ko siya dito sa ano na to at pakikopya yung pattern natin. Okay, so resume tayo. So, Ayan. So kung yung pipicturize natin siya, ganyan siya ha. So taga-bigay si noun 1. Si noun 2, siya yung tatanggap. So, at yung noun 3, yan yung matatanggap at ibibigay. Hi. <coughs> so gamitin natin sa example, minasang. So example natin, noun 1, person ni noun 3 o oh, agimas. Okay, so taga-bigay sa noun 1. Taga-tanggap sa noun 2 at yung bagay na ibibigay. Hi. Hey. Example natin dito, Mr. Abe gave Carla a handkerchief. Mr. Abe gave Carla a handkerchief. So si Mr. Abe, or kung Miss Abe man yan, kung hindi naman natin ma-identify kapag nakanihongo yan, Abe sa hangwa, si Carla, kara sang ni handkerchief. Hankachi wo agemashita. Okay, so minasang para sa past tense natin. So, mashita lang siya. Ne? So, yung verb stem natin is age. So, age mas. So, naging past tense siya, mashita. Kaya meron salitang arigato gozaimashita. mashita. salitang wakari mashita. So, yun lang po yung paggamit ng past tense. And later, tatapik natin yan. Okay, So for the meantime, so ang nagbigay natin dito, yung noun 1 natin dito ay si Mr. Abe. Kaya siya yung naka-particle wa. At yung noun 2 natin dito ay si Carla, siya yung naka ni. Tapos yung bagay na ibibigay natin, siya yung noun 3, particle wo. Tapos verb natin is pagbigay, agemas. So dahil past tense siya, gave yung ginamit natin. So agemas ta. Okay, so another example natin. So, I gave my mother a hat last year. Okay, so dito, minasan, pansinin niyo, wala naman sa pattern yung araw or yung oras yung na, na nabanggit. Pero sa pattern yan, minasan, so yung kyonen, minasan, last year, pwede mong ilagay dito, pwede mong ilagay sa likod ng watashiwa or ng particle wa. But sabi kanina, ayon sa rules, kapag understandable or understood na, sometimes pwede mong tanggalin. So, ibig sabihin, pag tinanggal mo si Watashi, ang natira na lang dyan is Kyonen. Na? So, ang ibig sabihin ng Kyonen is last year. Na, kung isasama mo si Watashi, ang pwesto ng Kyonen, pwede ng after ng particle wa, pwede rin ng before ng wa. Pag tinanggal mo, so wala ka ng problema, matitira lang ay si No? So kiyonen or watashi wa kiyonen, hahani haha boshi wo agemashita. So minasang kanji for parents or mother is haha. Ito pa. Yan, yan po yung kanji ng haha kyonen hahani boshi wo agemashita. okay hi so next okay i will give flowers to my girlfriend what is girlfriend in Japanese what is girlfriend wala pa? Okay, so girlfriend is kanojo. Ne? Okay, so I will give. So watashi wa, yung girlfriend minasang is kanojo. Ne? Kanojo ni hana wo agemasu. So agemas affirmative non pass yung ginamit natin. So give kasi yung ginamit. I will give a flowers to my girlfriend. So watashi wa kanojo ni hana wo agemasu no? So, ako, tapos, girlfriend, tapos, Okay, hi. Sige. I gave my father a watch last month. Okay, kagaya ito ng kanina, yung sa, ana last year. So, last month is for Sengetsu. Okay. So, gamitin na natin as last week. Ayan. So, edit natin. So, last week. No? So, Senshu. Chichi ni toke wo agemashita. So, watashi wa Senshu. Chichi ni toke wo agemashita. Okay, so paano naman siya gamitin sa tanong? Yung tanong natin Minasang, is ay mamaya ta. O sige, oh uh... skip na muna natin ta. So pata-translate ko sana te. O sige, ano na lang? Ah uh, on the spot, uh, the teacher gave books to the student. Ah. Uh, yung teacher daw nagbigay ng libro sa estudyante. Ku. as uh, the teacher gave to okay. the students. As Kyoshi sensei. Sensei? sensei. sensei wa gako ni hon o agemas. Past tense? Uh, agemashita. Okay, sa pangang. Ah, sensei wa gako ni hon o agemashita. Okay, hi. Sensei wa gakusei hon wo agemashita. Okay. Yung tatay ko nagbigay ng bulaklak sa nanay ko. Kate. Okay, Olet. Chichiwawa hanani hanawa wo agemashita. Okay, very good. Chichiwawa hanani hanawa wo agemashita. Ame hai. Si Mr. Kim nagbigay ng pera sa kanyang anak. Kodomo child no? Lulu. Mister, eh, uh, uh, Kim Sangwa, Wa Kodomo ni Okane Agemashita. Okane? Anong particle ni Okane? A ay, okane wo Agemashita. Okay, sa pa po? Kim Sang Kim Kim Sangwa, Wa Kodomo ni okane wo agemashita. Hi. Ne, Kim sang wa kodomo ni okane wo agemashita. Okay. Si Aiko nagbigay ng libro kay Taro. Yes. Ah, uh, Aiko san wa Taro ni hon wo agemashita. Okay, hi. Aiko san wa Taro ni hon wo agemashita. Okay. Gerald, try mo nga ito, yung babae daw. Girl is kanojo na lang na nagpahiram or nagbigay ng computer sa kanyang kaibigan. Pinaglumaan ko Hi. Sana jo wa. Ay, wait lang. Try ko lang sense ya. Okay, hi Doso. Sana jo wa. Sama da computer wo agemashita. Okay, very good. Next. Kanojo wa tomodachi ni computer wo agemashita. Okay tayo dito minasa. So basta yung nasa particle wa tagabigay yung tatanggap sa particle ni then particle wo yung bagay na ibibigay. Okay? Now, so punta tayo sa interrogative question. Ang interrogative question natin is dare ni, na? Yung salitan dare ni is kanino mo ibibigay? Yung naniwo is ano ang iyong ibibigay. So, umpisahan natin yung salitan da kanina. Hi. Oy, ang ganda ng panyo mo. That's a pretty handkerchief, isn't it? Who will you give it to? Kanino mo yan ibibigay? So, osyo zero tayo. No? Na? Naku-curious tayo. So, kanina mo yan ibibigay? Hi. Kawai hangkachi desne. Da Reni, agimas ka. Kawai hangkachi desne. Dare ni agemas ka. Right. So, kanina mo ibibigay? So, kunwari, ah, bibigay ito kay mama. I'll give it to my mother. So, sabi sa pattern natin, minas tandaan, kapag minsan naiintindihan na yung noun one or noun 2, pwede mo nang tanggalin. So, tinanggal natin dito si ako. No? Haha -ha ni agemas. Ibibigay ko kay nanay na so kapag binuo mo yan watashi wa haha ni hangkachi wo so sabi kapag ang noun 1 naiintindihan na kapag ang noun 2 naiintindihan na understand na understood so pwede mo tanggalin sometimes pwede rin tanggalin yung noun 3 no basta wag mo lang uubusin magtira ka okay Ayan, kanina mo ibibigay ang panyo. Dare ni agemas ka? Haha ni agemas. So itong so itong question na to kanino now gamitin naman natin yung ano ang ibibigay mo. Okay? Ano yung ibibigay mo? Hi. So what will you give to Carla? Ano si Jose yung kausap dito? Ikaw yung nagsasalita si Jose kausap mo. So what will you give to Carla? Okay? So, sino yung magbibigay? So, si Jose. Na? Kaya siya yung nasa particle 1. So, ang bibigyan mo ay si... Ang bibigyan ni Jose ay si Carla. Si Carla yung nasa particle ni. So, Jose sang wa. Kara sang ni. Tapos, ginamit natin yung ano yung ibibigay. What will you give? So, nani wo agemas ka. Okay? So, sabi niya, ano yung ibibigay mo? Sumagot siya, kunwari, I'll give her some chocolates. So, sabi sa pattern natin, kapag naiintindihan na, pwede mo nang tanggalin yung mga bagay na naiintindihan. So, chocoreto wo agemas. Ayan. So, yung tanong ni Gerald kanina, ito nangyari, pwede. At least, nagtira siya ng chocolate. Na, tinanggal si wa, tinanggal si ni. So, nagtira ng chocolate. Okay, so let's proceed for the exercise. Okay, so page 137. So meron tayo dito. Uh, listen, what are the five people going to give Carla Sang for her birthday? So birthday ito ni Carla. Ano-ano yung ibibigay ng limang tao? Sino ba yung mga limang tao? Si Suzuki Sang, si Shin Sang, si Jose, si Joy at si Abe. Ano yung mga ibibigay nila? So pakinggan mabuti.

アクセサリーが好きですからあやんそう、あのいびねがいアクセサリーさあ、鈴木さんはカーラさんに何をあげますかアクセサリーがアクセサリーをあげます OK さあ、birthday とにカーラな OK 今度たよさあ、ナンバー2二番二。シンさんはカーラさんに何をあげますか私は新しいマウスをあげます mouse Okay. Kailangan pa ng ulit? Sina ulit? Okay na? Okay. Ano yung ibinigay ni Shin kay Kara? Ano yung ibinigay? Roman yung ibinigay? Mouse. Anong uri ng mouse? Anong uri ng mouse kung narinig mabuti? Ano? Atrasi? Yes. Bagong mouse, ne?

チョコレートが大好きですからね。ジェスニーンビニガイニー・ヒョセ、カイカラ。チョコレート。はい、チョコレート。ね、チョコレート、ポインにがい。Okay、はい。NEXT p u n タイ t a i s a n No.44JOY さんはカーラさんに何をあげますか私は花をあげます。 Okay, hi. Kate, ano yung binigay? Hana. Yes, bulaklak. Ah, saan galing daw yung bulaklak? Saan galing yung bulaklak? Je, saan galing yung bulaklak na yung binigay? Hindi na ko Okay. So, itong listening na ito, mina Sang, pagdating sa exam, so, ay itinuturo dito, Not necessary na intindihin mo siya lahat. Basta makuha mo yung keyword. Ganon din sa mga information na bibigay saya. So ano yung naintindihan? Ah, Kate, ano yung naintindihan sa conversation between Joy Sang and doon sa nag-inquire? Um, may word na ino eh. Ah, yung Tagalog conversation na lang. Ano yung brief na pinag-usapan nila? Uh, ano daw po yung ibibigay ni Joey? Uh -huh. Joey san kay Kara. Tapos? Tapos sabi po niya, uh, bulaklak. Uh, yun. At least okay na yun, naintindihan na. So, pero yung pinakadetalye, so hindi nakuha lahat. Pero yung important message doon sa conversation, nakuha naman. So, okay na yun. Na? Okay. So, yung bulaklak is galing sa garden ni Joey.

Ah, Hi, Gerald. Ano yung binigay? Handkerchief. Ano daw? Si. Yung panyo na? Panyo. Ah, panyo. So, anong klaseng panyo? Nihon no. Yes. Japan Japanese panyo na. Japanese handkerchief. I don't know kung anong ano yan. Brand. Basta galing sa Japan yung panyo na binigay. Okay? So, uh, ayan. So, tomorrow, Minasang. So, continue natin ito. So, continue natin to tomorrow. Then, memorize the, ano, uh, the vocabulary ng topic number 8. No? Para maka... Uh, oh, may quiz tayo tomorrow. And, ayan. So, tomorrow, continue natin ito. right okay? Okay, so minasang, welcome dito tayo sa topic number 8. So topic number 8, kaimono. Tungkol sa kaimono, no? Huh? So this topic number 8 ay meron siyang nakapaloob na lesson 15 hanggang 16. Okay? So umpisa natin dito sa lesson 15. Okay, so lesson 15 top uh, lesson title natin is kawaii. Okay. So what is the meaning of kawaii? Okay, kawaii is for the cute or pretty. No, cute or pretty. Hi. Okay. So the question before we start is is there anything that you want to buy or where do you often do you do your shopping? So, ito. So this expression can be learned sa lesson 15 at 16 na pag-aaralan natin sa loob ng topic number 8. Okay, before that, Minasang, so let's proceed for first for the vocabulary. Okay, so I sent the vocabulary ahead of time. So that's why I hoping na, na meron na kayong vocabs dito. So ngayon, so JFT exam is, the JFT exam for vocabularies is picture cues. So hindi siya English to do. Japanese because the JFT exam is for the foreigner. So, walang specific na language na gagamitin. Pero ni Honggo, yes. Pero yung meaning niya in the other language, wala. That's why gumagamit dito ng picture cues. Now, so this picture, identify which is dito sa loob ng box. Ni Honggo din, andes What is it in Japanese? Okay. Now, I will give you time to choose the correct option nandito sa baba. Kita ba yung pinakang baba? Ang pinakang kanto ko, uh, right corner, 134, page 134. Kita? So kapag kita yung page 134, so kita, I think kita na yung entire screen. Okay, so minasan, dozo. Okay. So, minasan, let's check. So, pakinggan natin how to pronounce in Nihongo using this listening CD. Ichi. T-shirts. Naririnig ba na mabuti? Naririnig? Okay. Hi. So, letter A is T-shirts. T-shirts is for T-shirt for our languages, na? For our language na English. T-shirts. Ni. Kasa. Hi. Ichi. T シャツ。2。傘。はい。傘。So, letter I. 傘。時計。はい。時計。4。絵はがき。絵はがき。5。ハンカチ。はい。ハンカチ。6。電子辞書。はい。電子辞書。7。カメラ。はい。 八ビデオカメラ九、はい、ティーカップ十マウス十一花十二<な>アクセサリー十三帽子十四 Saif. Okay, saif. So, minasang yung number 12 dito, yung accessory. So, include dyan yung hikaw, sing-sing. So, possible kasama dyan yung mga bracelet or yung mga ano, iba pa mga kolorete. Okay? So, yung mga iniipit sa buhok. Yan. Pwedeng isama dyan sa accessory na yan. Okay, so nakuha ba ito mga ta? Okay now, so punta tayo sa kasunod. So, yung kasunod natin dito, minasang. So, eto mga to, how to count. So, sa mga bagay, minasang, uh, in Japanese, in Nihongo, meron silang iba't ibang uri ng pagbibilang. Okay? So, na, naandun ba ito sana? Sa vocabs na binigay ko sa inyo? Naandun? Okay, so kung wala doon sa vocab na ibinigay ko, so bibigyan ko kayo ng... Ito, i-re-reveal na rin to. So minasang para sa maninipes na bagay, kagaya nitong panyo, nitong handkerchief, is may po siya. No? So example niyan, ichimay, ni sangmayong, may gomay, and so on and so forth. For the tin, no? tin sa manipes. Okay, notes, take notes. Ha? Huh? Counters for the In things may ang ginagamit. No special include. Walang special number dyan. Now, pagdating naman sa... Ichi. Pagdating naman dito sa number 2, okay, ko naman siya para sa general counters sa maliliit na bagay. No? Ang special niya dyan is yung 1, 8, Yung 1, saka 8 at 10. Iko, hakko, tapos yung 10. Jukko. Okay? Then, para naman sa bind, sa bind, dito ah, hindi na siya manifest, hindi pages ang pinag-uusapan dito. Yung buo na. So, sa number 3, so, number 3 is for satsu. So, letter D po tayo dito. Zatsu po. Zatsu. Zatsu. No? Kasama dyan, minasang yung bo, bo, uh, dictionary, yung mga notebook, basta nakabind. It's either soft bind, ring bind, hard bind. Ha? Huh? Yung, mga yan. yung makakapal. Okay? Pagdating naman dito sa number four, sa mahaba naman. Sa mahaba ito ha. Yeah, kagaya ng payong, pahaba. Lapis. 'Yan, lapis. Yung mga pahaba, ko oh, ah hon naman ang ginagamit 'yan. Kaya alam mo may mga special na gamit dito sa number one, sa isang piraso na mahaba, ipong. No? Sa number 3 Sambong. Ne? Sensei, sorry. Paulit ako dun sa ano. Number three. Sambong. Ay, di, Sorry. Dun sa may small things kay ko. Yung special lang. Sa C? Okay, hi. Right. Sa so, special po natin, sa letter C is yung number one. Yung number eight. So, sa number eight is hak. Okay? And para sa number 10 is Juko. Ayan. 8 and 10. Wala siya dito, no? Wala, putol. Ah. Okay. Okay. Para naman dito sa letter B, sa mahahaba, sambong para sa number 3, ipong sa 1, sambong sa 3, sa 8, hapong. Sa 8 is hap pong. Ayan. At sa number 10 is jup pong. Ayan. So, maybe dito ko na lang siya sa taas ilalagay. So, dito na lang. 10. Ay. Dito. Dito sa mahaba. Yan. Tapos yung 8. Okay? At kapag ginamit sa interrogatives ng pahaba is nambong. Nambong. Ayan. Na? Sa so, dito naman sa letter C, nangko lang siya. Nangko. Okay. Sa letter D, minasang, wala siyang special. Isa, uh, number one, special. Number 1, so, lagay ko na dito sa makakapal is Ayan number one, tapos number 10 juice satse para sa ten then para sa 8 naman is has Ayan N At counters for this sa number 5 is tao. So, nin naman siya, na? Hitori, futari, sangnin, yonin, gonin, and etc. So, I hope alam na itong sa tao. Okay so now let's proceed for the ana uh, read and write ah uh, no li listen and write so pakinggan natin so depende sa maririnig natin kung ano ba siya so hopefully nag ano na 2021 na magbago na kayo so dapat tama na 'yung pandinig nyo. ha Okay so example natin dito iko isang piraso Ichi. Ikko. Yeah, ikko, no? ikko for one piece. Isang pirasa. Now, punta tayo sa number two. Pakinggan natin. O, oh, nakalabas na yung ano? Yung whiteboard? Patingin. Baka wala na yung whiteboard nyo, ha? Wala nyo na. Okay, hai. Right. Sige. Number two. Ni. Ni. mai. Okay. Ni. Ni mai. Oke, okay, let me see. Ni. Ni mai. Okay, hai. Sige. Okay. Ano 'yung to? Hindi ko narinig. Ni. Ni mai. Meron ba? oh, meron na. Naririnig ba ng and... iba? But si Gerald wala? Hindi ko na rin yung ginto. Okay, hi. So, ulitin natin. Ha? Pamute siya. Baka sakaling ano. Oh, gets ma? Hindi, wala pa. Wala. Wala Char pa ka. ka. Oh, ito. Oh. <laughs> Nagkitripan mo ang sensei. <laughs> ito lang. Ha? Sang. Ichi. Ito, yung one. Narinig mo yung one. Opo. Oh. Oh, Iko. Iko. Ni. Iko. Ni Ayan. Asin mo kasi yung ano, yung virtual background mo. Puro damo nakikita namin sa'yo eh. <laughs> Ayan na. Ayan. Hindi <laughs> Labo. Sorry na. Okay. So, wala siya extension sounds ha, Kate? Wala siya extended sounds. Ni may lang. So, dapat binilang mo yung kahon doon sa sinulat mo. Ako na nga tingin Ah, uh, hi. Sige, sa so, punta tayo sa number 3. Ano hindi ko nga narinig yung 2? Sambong. Sang. Sambong. Sang. Sambong. Sambong. Okay. By the way, dun pala sa pagsulat ng may kanina, ha, medyo maliit yung ulo ng iba. Yung iba hindi lumagpas. Now, pagdating naman dito sa sambong, yung ho nyo lumagpas naman, which is hindi dapat lalagpas. Eh? Yung may, yung ma, lagpas yung ulo niya. Pero yung bo, hindi dapat lalagpas. Ah. Okay, hi. Sige, yung bang. Yung. Yung sats. Yung. Yung sats. Sino yung nakabibo 1906? Pare-name nga. Akin sensei. Ah, oh, sige, sige. Hi. Ano yung core? four? Yon. Hindi ko narinig ulit. Ano yun? Yung sets. Yung. Yung sets. Hi. Kita ko na. Yung. Yung sets. Hi. Okay. Okay. Yon. 4冊Okay, hi. Yung sets. Yung sets. Apat na bind, no? Apat na bind. Hi, sige. Go. Go ko. 5 5 ko 5 ko five na Okay, kita kana. Sige. Ano, hindi ko naririnig yung five. Ano ba 'yan? Go Goko. go, go -ko. Patingin, Erwin? Okay, hi. So, dialect barrier pa rin. Go. Go ko. Oh, ikaw, Gerald, naririnig mo na ba? Hindi ko narinig yung five sense. eh. Kanina, paulit-ulit, ba't kaya di mo naririnig? Paano nga yung... Naka-headset ka ba? Earphone. Paayos yung ano, connect and disconnect ulit. Ah, baliktad. Disconnect and connect pala. Ano nang hindi disconnect ko, Tia. Ah, uh, t yung... <laughs> ano mo? Yung, Ay ano pong. ba tawag dito? Jack. Ayan. Go. Go ko. Okay na? Ayan po. Ah, oh, sabi sa iyo eh. Hindi, tatry ko ulit. Sanse, ano yung Go -go. five? 5 5 ko Meron na? Hola. Bakit you know, nari, naririnig ba ako ng lahat? Pa nga ako naririnig ba ako ng iba? Oh, ikaw lang yata hindi bakit? Anyare? Hindi ko alam, pero, pero pag, ito, nagsasalita, pag nagsasalita, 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 ako, naririnig mo. Opo. Nangyari. Okay, now, so, punta tayo sa number 6. So, minasang? 6 4人 6 Okay, hi. Yonin para sa number six, ne? Yonin. Okay, Yonin is six person. So, number five is five piece. Five pieces. Sa four is yung uh, four pieces of bind books. Yung bong, Yonbong, uh, sambong is three pieces of long things. Then, dito naman sa flat things na number two. Okay. So, now. So, before we proceed. Okay, so, punta na agad pala tayo sa... Pattern natin. Anong oras na? Alas 5? Alas 5 na ba? 4 pa lang na. Okay. So, this is our first pattern, Minasang. So, noun one person, particle wa. Noun two person, ah uh, no, noun two, particle ga, hoshi des. Okay, hi. What is hoshi and in English? What's the meaning of Hoshi. Okay? So, want, no? Want. So, okay. So, this pattern is used when talking about things one wants or want to buy. Okay. So, yung ilalagay mo dito, ikaw. Ne? So, ikaw dito ang ilalagay mo. Kapag statement yan minasang at hindi mo tinatanong, dapat ang lagi mong ilalagay dyan ay ikaw. No? Tapos, particle wa, ikaw yan. Tapos, yung ilalagay mo sa particle ga, yaan yung mga bagay na obses ka. Ne? Obsession ito. Okay? So, hoshi is treated like an e-adjective. The conjugation is the same as the other e-adjectives. So, minasang, so pag sinabi mong I want, so hoshi yung gagamitin. Pag sinabi mong I don't want, so iko -co iko conjugate mo siya gamit kung paano i-treat ang uh, i-adjective. So kunai lang siya. Pag sinabi mong I want, ho she des, pag I don't want, ho she kunay des. So minasan this pattern is can be translated as I want something. Bagay ito ha. I want something. Bagay po. Gusto ko ng bagay na yon. Okay? Iba pa yung I want to do. Gawin naman yon. Ito naman gusto ko ng. Na? Ayan. Okay, so tingnan natin yung example sentences natin dito. So meron tayo dito. So, person wa naunga hoshides. Person wa naunga hoshides. Okay? Example natin dito, gusto ko ng damit. I want t-shirt. Okay? I want t-shirt. So, yung person natin dito, siya yung ipaparticle wa natin. So, watashi wa. Tapos, yung bagay kung saan ka obsessed t-shirt. So, siya yung igagawin mo or lalagyan mo ng particle ga. So, t-shirts nga hoshides. Watashi wa t-shirts nga hoshi desu. Okay? Simple as that. I want a new television. Okay, so yung person natin dito is ako. Watashi wa ano yung gusto mong bagay? Bagong television. So, paano sa Japanese yung bagong television? So, Atarashi Teribi. So, modified yung ginamit natin dito. So, using modified. So, you can use the modified noun as one word. So, at atarashi teribi. So, siya yung iyong obsess. Particle ga hoshi desu. Watashi wa atarashi teribi nga hoshi des. Okay po. So, para siyang kagaya ng ski. Pero si ski, gusto mo siya. Ito naman, gusto mo magkaroon. Obsession no? Okay, now, paano siya gamitin into interrogative question? So, the interrogative question, so yung person natin dito, kapag ginamit naman natin sa tanong, uh, hindi mo naman siya pwedeng itanong sa sarili mo. Ano bang gusto ko? Na? So, sa ibang tao mo naman siya itatanong. Ano ang gusto mo? Saan ka obsessed? Okay? So, naniga, hoshi ka. What do you want? For example, kausap natin natin dito si Mr. Shin. Mr. Shin, what do you want? So, Shin sang wa. Nani ga hoshi desu ka? Shin sang wa. Nani ga hoshi desu ka? So, example niya, I want a cool car. Okay. Yung salitang cool dito minasang is astig or pogi. Ano yung cool? Ano yan? Sa vocabs natin, cool. Hindi malamig ha. May malamig ba ang sasakyan? Yung aircon malamig. Pero in terms of appearance, cool. Kakoy. cool? Yes, kakoy. Ne? Okay, hi. Watashi wa kakoy kuruma ga hoshi desu. Watashi wa kakoy kuruma ga hoshi desu. So, ganyan lang po yung tanong no. Nani ga hoshi desu ka? Kakoy kuruma ga hoshi desu. Anong gusto mo? Gusto ko pera. Paano mo sabihin niya? Gusto ko pera. Irvin, how do you say gusto ko pera? Nakalimutan ko yung money. Ano Naku, dami mo makakalimutan. Pera pa. Huwag mo makakalimutan yan, ha? Kanabi Tak. O kane. Oh, okay na, okay ni. Ah. Ah, hey, gusto ko pera. Watashiwa. Oka, awa. Watashiwa oka ni, oka ni Husi des. Okay, so yung pattern natin ito, no? Person wa, tapos yung bagay na kung obsessed ka, then ga Husi des. Okay, ulit. Watashi wa ga. Hoshi desu. Okay, watashi wa okane ga hoshi desu. Okay. Okay. Paano mo naman sabihin, gusto ko ng malaking bahay. Kate, I like or I want big house. Um, watashi wa um, Watashi wa oki uchi ga hoshi desu. Yes, watashi wa oki uchi ga hoshi desu. Okay? Hi. ku Paano mo naman sasabihin I want red car? Uh, Watashiwa Akai Kurumaga Hoshi desu. Okay. Akai Kurumaga Hoshi desu. Okay? Paano mo, Lulu, paano mo sabihin nice person? Ito. Ito. Ano yung nice? nice? Ano yung nice? Kire. Uh, beautiful nice. 'yan. Ah, oh, yung mabait na lang. Ano 'yung mabait? Mas <laughs> lalo di ko alam, say. Yes, what is mabait in Nihongo? Ah, uh, what is mabait? Ito, ito okay, no... so ano na lang? Ano? Good person na lang. Good person. What is good person? Ewan ko. Uh, Ihito. Uh, I- Ihito. Okay, good. Ihito. Okay, now, paano mo sasabihin, I want a good person? Watashi wa ihito hoshi desu. Particle? Ano naman walang particle? Na, watashi wa, watashi wa ihito yes. nga hoshi desu. Yes, ihito nga hoshi desu. How right. uh, about mabuting kaibigan? Uh, good friend. I want a good friend. Yes. I want what a that? good friend. I ako papa. ba? yes, si naman. Yes. Shin <coughs> Good, good na nga, good. E. E. I want a uh, I want a good that? friend. E. E. So, what that she got? Yes. Watashi wa i-tomodachi ga hoshi desu. Okay? I-tomodachi ga hoshi desu. Okay. How about ano, uh, bagong bahay? Roma, gusto ko ng bagong bahay. Um, watashi wa um, atarashi uchi ga hoshi desu. Yes. Watashi wa atarashi uchi ga Hoshi. Sensei, may may question din ako pala. Hi. Paano kapag um, nakamodified na adjective? Maglalagay pa ng na or hindi na? Maglalagay. As ano bang gusto mong sabihin? Um, for example, ano? Um, for example, na adjective. Kunyari, you may. Hi. Kunyari, you may... Um, Um, person. famous person, oo. Uh, so wala pong ma ano, yung mga dating rules as is po yan. So pag sinabi mm. mo I want a famous person, uh, try mo nga. Ah uh, watashi wa you na hito ga hoshi desu. Yes, good. Tama po yan. Ah uh, okay. Uh, Thank you. Oh, ah yeah. jet, okay, hi. Ano yung madami? Marami. Meron na? May nihongo na ng marami? Many Naku, sa'yo ko pa naman tinapat yung gusto ko na maraming pera. Sanjay, marami. Hi, hi. Eh, taksang. Ano po? Tak taksang. Taksang? Hi, taksang. Okay. Watashi wa taksang o kani nga hoshi desu. Yes. Watashi wa taksang o kani nga hoshi desu. Taksang is for many. Ah. Huh? Isa siya ang uri na adverb of quantity na sa siyang adverb si taksang tashi wa taksang o kane nga hoshi des okay hi so okay any question dito so the interrogative question is nani ga hoshi des ka ano ang gusto mo okay hi kusang ima nani ga hoshi des ka Uh, watashi wa atarashi uchiga hoshides. Okay, chain question tayo. tanong mo kay Kate. ah uh, Kate sa. oh ay walang nagahamon dito ng away ah. ano gusto mo? <laughs> Baka away yung ibigay niyo wag ganun ha? Okay, hi. <laughs> okay, hi. Papakita nang si Kate. kate ay wa ay Watashi wa um, uh, um, kate wa, nanging aho nga hoshi desu ka. Uh, watashi wa oki okay, uchi ga hoshi desu. Okay, very good. kaysa nga nanging aho shedes ka. A, Nani ga hoshi desu ka? Okay. Watashi wa takusan o kaniga hoshi desu. Okay, nagamit na. Okay, hi. Hey, Pakipasa ah. Uh, kay Je. Ah. Uh, jisang wa nani ga hoshi desu ka? Okay. Hey. Watashi wa oki uchi ga hoshi desu. Come again. Oki Ochig, ochiga. Hoshi desu. Okay. Yes. Okay. Paki pasa kay Roma. Roma-san wa nani nga hoshi desu ka? Watashi wa a uh, manshon ga hoshi desu. Oh. Okay. Paki pasa <laughs> nga kay Jess. Jess-san wa nani ga hoshi desu ka? Okay. okay. Watashi wa Oishi pizza ga hoshi desu. Oishi ano daw? Pizza? Pizza. Okay, oishi pizza ga hoshi desu. Okay, hi. Paki-pasa kay Lulu. Lulu-san, uh, nani ga hoshi desu ka? Watashi wa atarashiku ma ga hoshi desu. Okay, hi. Very good. Sekarang desu, minasan. Now, merong question. Sensei, Ah, uh, ito bang paggamit ng Hoshi is para lang sa bagay? Okay, basahin natin yung question and bring question. The question was, Sensei, ito po bang pattern na to? Pang things lang siya, applicable na once. Yes, obsession lang po ito para sa mga bagay, sa things. Okay, ano po ba yung iba pang naiisip na gusto ng alo po? Uh, ano, yung mga wants, er Pwede ba yun sa mga dreams, yung mga ganyan? Yung wants mo sa dreams mo. Yung ah, yes. Ganyan. Pwede po. Tangible and intangible. Pwede po. Basta mga bagay. Na, na. Ah, okay. Want things, no? Want uh, things. Bagay lang pala, Sensei. Eh. Yes po. Uh, pero yung ano, uh, ano ba yung dreams mo? I want dreams. So medyo maano ano siya, broad. Sensei, <laughs> alimbawa, I want to go Germany. Oh, bird na yan. Birth Verb na po yan. Iba po yung verb sa noun. Sa so, mga noun lang po yung magugustuhan natin. Ito. Dito. Obsession Ayun sa dito po, noun lang. Obsession. Uh, yun yun po yung tanong. So, pwede po ba sa verb? So, for the meantime, itong pattern na po ito is mga obsession tungkol sa noun. No, want something. So, gusto mo siyang magkaroon ng bagay na yan. So, later, mapapag-aralan natin kung paano naman magustong magus gawin gustong gawin. So dito naman, gustong magkaroon. So sensei kasama yung person dito or hindi? Kasi kanina yes. example ito. That, noun yon di ba? Oh, noun po. Basta noun po. Hindi po pwede pa muna yung... Oh. Ibang pattern yung gusto mo ng adjective, iba po yung pattern ng gusto mo ng verb. Uh -oh. Okay. So for the meantime, noun po muna yung mga gusto natin dito. Okay, hi. Any question po? Okay, hi. Sige, next tayo. So Okay, so ito naman po uh, follow-up question po ito. Yung kanina, ano ang gusto mo? So, example natin kanina, ano ang gusto mo? Sabi mo is malaking bahay. No? So, ito naman doon na ginagamit naman siya kapag tinatanong mo yung ano, uh, anong uri No? So, halimbawa, sabi mo, ano ang gusto mo? Bahay. Anong uring bahay? So, malaking bahay. So, yun po yung paggamit niya. So, sa so person wa, don na naon ga, hoshi ka, what kind of accessories do you want? No? Anong uri ng accessories? So, tinanong mo siya, anong gusto mo? Gusto ko ng accessories. Now, the question, follow-up question, what kind of accessories do you want? Anong klase? Kasi marami yung accessories. accessories. So, doon na accessory nga Hoshi desu ka. So, pwedeng necklace, pwedeng hikaw, pwedeng bracelet. Na? I, I want some cute accessories. So, gusto niya yung cute accessories. So, choose ito. So, cute accessories. So, watashi wa kawaii accessory nga Hoshi desu. Watashi wa kawaii accessory nga Hoshi desu. Ayan. So, follow-up question ito. Kung unang tanong mo, ano ang gusto mo at binigyan ka ng medyo broad na answer, pwede mong gamitin itong follow-up question. Halimbawa, uh, ngayon ba, ano ba yung pinakagusto mo ngayon? Ah, gusto ko ng, ano, ng sasakyan. So, yung sasakyan, pwede mo pang i-specify. Anong uring sasakyan? Ah, huh? anong uring sasakyan? Ayan. So cute accessories is for kawaii accessory. Now minsan punta sensei, tayo. Yung Ay. Yes po. sorry, sensei. Sensei, yung accessories may may parang dasha. Ibig sabihin niya ano? Parang nakalong pa. ano siya? Ah, po. Extended, Extended sounds, sounds po siya. Ah. Thank you. So minsan punta tayo sa page 136. Okay? So punta tayo sa page 136. So meron tayo dito. So nakita itong ano na ta? What do they want? Ano yung mga gusto nila? So sa row dito, sa row number 1, ano yung mga gusto nila? Pipili kayo dyan. no? Letter A hanggang letter J. Ngayon, anong uri? So, magka follow-up question. So, una, question number one. Ano gusto mo? Halimbawa, example kay Kara. Kara sang ano ba gusto mo? Sabi niya, accessories. Tapos, anong uri? So, la sabi niya, letter F. Kawai. No? So, pipiliin niya lang. Letra lang. No? So, nani nga hoshi desu ka? Letter A hanggang letter E. mo mono nga hoshi desu ka? letter F hanggang letter J. Mono, minasang is, ibig sabihin ng mono is things, bagay. Ito. What kind of thing do they want? Okay? So, listening comprehension, please mute lahat. At, oh, Gerald, sana makarinig ka na dito. So, try natin kung maririnig. Hi. So, example natin dito is uh, kay Karasan. 1. kara -san wa Nani ga hosii desu ka? Accessory. Accessory ga hosii desu. Gerald. Okay, hi. Yan. So, accessory, sabi niya accessory tapos inulit niya kawaii accessory nga desu. That's why letter A and letter F. Okay? Now, so start let number two hanggang number five so para sa niya ito. Hi. Ni. シンさんは何が欲しいですか私ですか車私はかっこいい車が欲しいです<に>2シンさんは何が欲しいですか私ですか車私はかっこいい車が欲しいです OK, はいそう、アニングスタンのシン Ano daw yung gusto ni Shin? Sasakyan. Anong uri ng sasakyan? Letter H, pogi or astig na sasakyan, no? Kakoy kuruma. Nakuha ba? Okay, now, punta tayo sa number 3, kay Joy tayo. Ano ang gusto ni Joy? San. Joy san wa nani ga hoshii desu ka? Tea cup ga hoshii desu. Hey, どんなティーカップですかそうですねおしゃれなティーカップが欲しいですはいサパさんジョイさんは何が欲しいですかティーカップが欲しいですへえ、どんなティーカップですかそうですね na teacup ga hosii desu. Minasan nakikita ba yung ilalim? Yung letter J? Kita ba? Okay, hai. Now, Joy-san nani ga hosii desu ka? Joy-san wa, nani ga hosii desu ka? Tea, ah wait. Teacup. Hai, doon na teacup desu ka? na. Osyare na teacup. Okay, what is osyare? ファッションのエレガン。あ、エレガン、ファッション able、maganda na、so,。so maybe porcelain。やん。ok hi。p u n t a tayo kay Kim、si。Kim na man daya <c oughs>。や Kim さんは何が欲しいですか。私は時計が欲しいです。どんな時計？アニメの時計が欲しいです。

Okay tayo dito? Any question, Minasang? Okay, so kung wala po, proceed si tayo. Yung Best ano, po. Ay, sorry po. Yung po yung sa letter J, Osha Rena. Hi, Osha Rena. Ay, ah, yun po yung ano niya, pronounce. Ah, yung salita is Oshare, so nilagyan lang siya ng part, ng na kasi nga i-modified niya yung t-cup. Kaya naging o share na teacup. Na? Uh -huh. Pero yung words alone, yung salita fashionable is o oshare Ah. O, -share. o -share. Hi. Thank you. Okay, so dito uh, ginawa natin kanina yung chain questioning natin. So Now, punta tayo sa susunod na pattern natin, Minasang. So, before that, meron tayong conversation dito, Kaiwa to Bompole. And papakinggan natin. So, listen to the conversation and while listening, so, look at, look at the pattern na ginamit nila and observe what is the new pattern na gagamitin dito. Suzuki-san wa カーラさんのバースデーパーティーに行きますかはい。鈴木さんはカーラさんに何をあげますか私はアクセサリーをあげます。アクセサリーですかいいですね。o k はい、ぱ。鈴木さんはカーラさんのバースデーパーティーに行きますかはい。鈴木さんは

May involved na two yeah, persons. Kalwan tao, no? Suzuki Sangwa. Ito, tama. Tama po yung napansin niya. Suzuki Sangwa, tapos Kara Sangni. Okay, so bago nga ito. Tama po. Okay, hi. How about, J, ano pa yung napansin bagong pattern dito? Ano po? Mm, yung agemaska. Agemas, yes, yung salita. Nani wo agemas ka. Agemas Nani wo agemas ka. Okay, yung salita agemas. Then, sumagot siya dito, accessory wo agemas. Okay, so ano bang ibig sabihin yan? So, itong conversation na to, maintindihan natin dito sa pattern na pag-aaralan natin. Okay, how? Yung pattern natin, minasang, is eto pa. So, noun one, unang tao na involved, particle wa. Pangalawang tao na involved, particle ni. Tapos, pangatlong noun na involved, particle wo, at ang verb na gagamitin ay agemas. Okay, ano yung salitang agemas ayon sa vocabulary na ibinigay? Gerald, what is agemas? To give. Yes, to give. Okay, hi, to give. Okay, ano ba itong pattern na to? Okay, hi. So, this pattern is used, di ko makita. Ayan use when talking about what is given to whom. So, pa, ito daw ay minasang. So, kapag pinag-uusapan yung mga bagay na pag magbibigay ka sa isang tao. Okay? Noun 2, yung nasa noun 2, can never be the speaker. So, ibig sabihin minasang yung noun 1 is siya lang yung nagsasalita dito. Na? In that case, yung noun 1 is the speaker, or it is understood. So, yung noun 1 and the noun 2, okay, minsan daw tinatanggal. So, pero wag mo siyang tatanggalin parehas ha. Kapag tinanggal mo yung noun 1, pwede mong itira yung noun 2. Kapag tinanggal mo yung noun 2, dapat itira mo yung noun 1. Ha? Okay? So, yung ilalagay natin dito sa person number 1, sensei. Hi. Clarification kasi sabi dito um and noun one and noun two are and or. So it's possible to omit. Ah. Uh -huh. uh -huh. So uh, okay, kapag naintindihan mo na yung noun one, pwede mo nang tanggalin. Kapag naintindihan mo na yung noun two, pwede mo siyang tanggalin. Pero hindi mo siya pwedeng tanggalin parehas kasi wala na matitira dyan. Ah, uh, okay. A. Uh, uh, Ubus 'yan pag tinanggal mo. So medyo mawawala na meaning kapag inubos mo yan. So dapat magtira ka. Halimbawa, binigyan ako. Tapos binigyan si. So tinanggal mo 'yung isa, nagtira ka ng isa. Na? Kapag nahila pag nakita, pag na itinira mo na lang ay cake, binigyan ng cake. So kulang sino kanino? Na? Yan po. Okay? So sa interrogative question, meron tayong dare ni saka naniwo. Ang ibig sabihin po nung dare ni, kanino mo ibibigay? Yung interrogative question na dare ni agemas ka, kanino mo ibibigay? Yung nani wo agemas ka, ano yung ibibigay mo? So dalawa po yung tanong na pwede natin gamitin. At yung noun one na dapat nating ilagay, siya yung tagabigay. Siya yung galante dita. At yung noun number two, siya yung tagatanggap siya yung tagatanggap. Tapos, yung noun 3, siya yung bagay na ibibigay. Okay? So, para mag, kapag i-imagine mo yan, ipipicturize mo siya para siyang ganta. Ikaw yung noun 1, nagbigay. Yung noun 3, nasa gitna, yung regalo, patungo sa noun 2 no? Kung i-enlarge natin siya, palalakihin natin. Ganito siya. Ayan. So, yung noun 1, taga-bigay. Yung noun 2, taga-tanggap. Yung noun 3, siya yung ibinigay at natanggap. Okay? So, balik ko siya dito sa ano na to at pakikopya yung pattern natin. Okay. So, resume tayo. So, Ayan. So kung yung pipicturize natin siya, ganyan siya ha. So taga-bigay si noun 1. Si noun 2, siya yung tatanggap. So, at yung noun 3, yan yung matatanggap at ibibigay. Hi. <coughs> so gamitin natin sa example, minasang. So example natin, noun wa, person ni, noun 3 o oh, agimas. Okay, so taga-bigay sa noun 1, taga-tanggap sa noun 2, at yung bagay na ibibigay. Hi. Hey. Example natin dito, Mr. Abe gave Carla a handkerchief. Mr. Abe gave Carla a handkerchief. So si Mr. Abe, or kung Miss Abe man yan, kung di naman natin ma-identify kapag nakanihongo yan, Abe sa hangwa, si Carla, kara sang ni handkerchief hangkachi wo agemashita. Okay, so minasan para sa past tense natin. So, mashita lang siya. Ne? So, yung verb stem natin is age. So, agemas. So, naging past tense siya, mashita. Kaya meron salitang arigato gozai mashita. Meron salitang wakari mashita. So, yun lang po yung paggamit ng past tense. And later, tatapik natin yan. Okay. So, for the meantime, so ang nagbigay natin dito, yung noun 1 natin dito ay si Mr. Abe. Kaya siya yung naka-particle wa. At yung noun 2 natin dito ay si Carla. Siya yung naka-particle ni. Tapos, yung bagay na ibibigay natin, siya yung noun 3, particle wo. Tapos, verb natin is pagbigay, agemas. So, dahil past tense siya, gave yung ginamit natin. So, mas ta. Okay, so another example natin. So, I gave my mother a hat last year. Okay, so dito minasan, pansinin ninyo, wala naman sa pattern yung araw or yung oras. Yung na, na nabanggit. Pero sa pattern yan, minasan, so... Yung kyonin, minasan, last year, pwede mong ilagay dito. Pwede mong ilagay sa likod ng watashiwa or ng particle wa. But sabi kanina, ayon sa rules, kapag understandable or understood na, sometimes pwede mong tanggalin. So, ibig sabihin, pag tinanggal mo si Watashi, ang natira na lang dyan is Kyonen. Na? So, ang ibig sabihin ng Kyonen is last year. Na, kung isasama mo si Watashi, ang pwesto ng Kyonen, pwede ng after ng particle wa, pwede rin ng before ng wa. Pag tinanggal mo, so wala ka ng problema, matitira lang ay si No? So kiyonen or watashi wa kiyonen, hahani haha boshi wo agemashita. So minasang kanji for parents or mother is haha. Ito pa. Yan, yan po yung kanji ng haha. kyonen hahani haha ni boshi wo agemashita. Okay, hi. So, next. Okay, I will give flowers to my girlfriend. What is girlfriend in Japanese? What is girlfriend? Wala pa? Okay, so girlfriend is kanojo, ne? Okay, so I will give. So watashi wa yung girlfriend minasan is kanojo. Ne? Kanojo ni hana wo agemas. So agemas affirmative non pass yung ginamit natin. So give kasi yung ginamit. I will give a flowers to my girlfriend. So watashi wa kanojo ni hana wo agemas no? So, ako, tapos, girlfriend, tapos, Okay, hi. Sige. I gave my father a watch last month. Okay, kagaya ito ng kanina, yung sa, ana last year. So, last month is for Sengetsu. Okay. So, gamitin na natin as last week. Ayan. So, edit natin. So, last week. No? So, Senshu. Chichi toke wo agemashita. So, watashi wa Senshu. Chichi toke wo agemashita. Okay, so paano naman siya gamitin sa tanong? Yung tanong natin Minasang, is ay mamaya ta. O sige, uh... o, skip na muna natin ta. So pata-translate ko sana te. O sige, ano na lang? Uh, on the spot, uh, the teacher gave books to the student. Ah. Uh, yung teacher daw nagbigay ng libro sa estudyante. Ku. uh, the teacher to the students. Okay. As Kyoshi or sensei. Or sensei? sensei. Sensei. Sensei wa gako ni hon o agemas. Past tense. Ah, uh, agemashita. Okay, sa ah, Sensei wa gako ni hon o agemashita. Okay, hi. Sensei wa gakusei ni hon wo agemashita. Okay. Yung tatay ko nagbigay ng bulaklak sa nanay ko. Kate. Okay, ulit. Chichiwa haha ni hana Okay, very good. Chichiwa haha ni hana wo agemashita. hi. Si Mr. Kim nagbigay ng pera sa kanyang anak. Kodomo child. Oh, Lulu. mister Uh, eh, Kim Sangwa Kodomo ni Okane Agemashita. Okane? Anong particle ni Okane? Okay, okane wo Agemashita. Okay, sa pa po? Kim Sang Kim Kim Sangwa Kodomo ni Okane wo agemashita. Hi. Ne, Kim san wa kodomo ni okane wo agemashita. Okay. Si Aiko nagbigay ng libro kay Taro. Yes. Ah, uh, Aiko san wa Taro ni hon wo agemashita. Okay, hi. Aiko san wa Taro ni hon wo agemashita. Okay. Gerald, try mo nga ito, yung babae daw. Girl is kanojo na lang na no, nagpahiram or nagbigay ng computer sa kanyang kaibigan. Pinaglumaan ko Hi. Sana uh, uh, wa. Uh, Ay, wait lang. Uh, Sorry. Uh, try ko lang sense Okay, hi Dozo. Sana wa. Sama da chini computer wo. Okay, very good. Next. Kanojo wa tomodachi ni computer wo agemashita. Okay tayo dito minasa. So basta yung nasa particle wa tagabigay yung tatanggap sa particle ni then particle wo yung bagay na ibibigay. Okay? Now, so punta tayo sa interrogative question. Ang interrogative question natin is dare ni, no? Yung salitan dare ni is kanino mo ibibigay? Yung naniwo is ano ang iyong ibibigay. So, umpisahan natin yung salitang dare kanina. Hi. Oy, ang ganda ng panyo mo. That's a pretty handkerchief, isn't it? Who will you give it to? Kanina mo yan ibibigay. So, osyosero tayo. No? Na? nako curious tayo. So, kanina mo yan ibibigay. Hi. Kawai hangkechi desne. Dare ni agimas ka. Kawai hangkechi desne dare ni agemas ka. Okay. So, kanina mo ibibigay? So, kunwari, ah, bibigay to kay mama. I'll give it to my mother. So, sabi sa pattern natin, minasang tandaan, kapag minsan naiintindihan na yung noun one or noun 2, pwede mo nang tanggalin. So, tinanggal natin dito si ako. No? Haha ni agemas. Ibibigay ko kay nanay na So, kapag binuo mo yan, watashi wa hahani hankachi wo agimas. So, sabi, kapag ang noun 1, naiintindihan na. Kapag ang noun 2, naiintindihan na. Understand na. Understood. So, pwede mong tanggalin. Sometimes, pwede rin tanggalin yung noun 3. na basta wag mo lang uubusin, magtira ka. Okay? Ayan. Kanina mo ibibigay ang panyo. Dare ni agemas ka? ni agemas. So itong so itong question na to kanino now gamitin naman natin yung ano ang ibibigay mo. Okay? Ano yung ibibigay mo? Hi. So what will you give to Carla? Ano si Jose yung kausap dito? Ikaw yung nagsasalita si Jose kausap mo. So what will you give to Carla? Okay? So, sino yung magbibigay? So, si Jose. Na? Kaya siya yung nasa particle wa. So, ang bibigyan mo ay si... Ang bibigyan ni Jose ay si Carla. Si Carla yung nasa particle ni. So, Jose sang wa. Kara sang ni. Tapos, ginamit natin yung ano yung ibibigay. What will you give? So, nani wo agemas ka? Okay? So, sabi niya, ano yung ibibigay mo? Sumagot siya, kunwari... I'll give her some chocolates. So, sabi sa pattern natin, kapag naiintindihan na pwede mo nang tanggalin yung mga bagay na naiintindihan. So, chocoreto wo agemas. Ayan. So, yung tanong ni Gerald kanina, ito nangyari, pwede. At least nagtira siya ng chocolate. Ayan na? Tinanggal si wa, tinanggal si ni. So, nagtira ng chocolate. Okay, so let's proceed for the exercise. Okay, so page 137. So meron tayo dito. Uh, listen, what are the five people going to give Carla Sang for her birthday? So birthday ito ni Carla. Ano-ano yung ibibigay ng limang tao? Sino ba yung mga limang tao? Si Suzuki Sang, si Shin Sang, si Jose, si Joy at si Abe. Ano yung mga ibibigay nila? So pakinggan mabuti piliin kung ano yung ibibigay nila so A hanggang letter E ilagay natin siya dito so page 137 so pakinggan natin yung example bakit letter A yung ibinigay ni Suzuki-san 1 Suzuki-san wa Kara-san ni nani o agemasu ka Watashi wa aksesari o agemasu Ii desu ne Kara-san wa アクセサリーが好きですから。So, huh? so, ん何あん、そう、あのんいびねいアクセサリー。さあ、すずきさんは、カーラさんに何をあげますかアクセサリーをあげます。OK? さあ、birthday とにカーラな。OK。ポンタタイオさ、ナンバー2、二番。二。シンさんは、カーラさんに何をあげますか私は、新しいマウスをあげます。 mouse Okay. Kailangan po ng ulit? Sina ulit? Okay na? Okay. Ano yung ibinigay ni Shin kay Ana? Kara? Ano yung ibinigay? Roma, ano yung ibinigay? Mouse. Anong uri ng mouse? Anong uri ng mouse? Kung narinig mabuti. Ano? Atarashi? Yes. Bagong mouse, ne? さホセさんは、カーラさんに何おれ、はい、あげいで、と、はい、マウス。ポ、ね、ンタタイさん、3。さん。ほさんは、カーラさんに何をあげますか私は、チョコレートをあげます。カーラさんは、

Watashi no hana no hana wa Okay, hay, Kate, ano yung binigay? Hana. Yes, bulaklak. Ah, saan galing daw yung bulaklak? Saan galing yung bulaklak? Je, saan galing yung bulaklak na ibinigay? Dina, okay. So itong listening na ito, minasan, pagdating sa exam. So ay itinuturo dito. Not necessary na intindihin mo siya lahat. Basta makuha mo yung keyword. Ganon din sa mga information na bibigay saya. So ano yung naintindihan? Ah, Kate, ano yung naintindihan sa conversation between Joy Sang and doon sa nag-inquire? -e um, may word na ino eh. Ah, Yung Tagalog conversation na lang. Ano yung brief na pinag-usapan nila? Uh, ano daw po yung ibibigay ni Joey? Uh -huh. Joey, Joy san kay Kara. Tapos Tapos sabi po niya uh, bulaklak. Ah, uh, At least okay na yun naiintindihan na. So, pero yung pinaka-detalye so hindi nakuha lahat, pero yung important message doon sa conversation nakuha naman so okay na yan. 'di? Huh? Okay. So, yung bulaklak is galing sa garden ni Joey.

Ah, hi. Gerald, ano yung binigay? Handkerchief. Ano daw? C. Si. Yung panyo na? Panyo. Ah, panyo. So, anong klaseng panyo? Nihon no. Yes. Japan Japanese panyo Hunker. na. Japanese handkerchief. I don't know kung anong ano yan, brand. Basta galing sa Japan yung panyo na binigay. Okay? So, uh, ayan. So, tomorrow, Minasang. So, continue natin ito. So, continue natin to tomorrow. Then, memorize the, ana uh, the vocabulary ng topic number 8. No? Para maka... Uh, oh, may quiz tayo tomorrow. And, ayan. So, tomorrow, continue natin ito.